ayon sa ilang ulat, nagsalita na ang legal wife niya, Dicastro, na piniling hindi ilantad ang kanyang pagkakakilanlan. Kamakailan lang ay nalantad na sa publiko ang tunay na pagkatao ng pulis na inuugnay sa pagkawala ng teacher at beauty queen na si Catherine Camilon. Isiniwalat na nga ng CIDG ang pagkakakilanlan ng pulis na umuli boyfriend ni Catherine. Na si Police Major Alan Dicastro, 40 years old, at dating na-assign bilang deputy ng Drug Enforcement Unit ng Batangas PNP. Lumalabas na isang bawal na relasyon ang relasyon ng dalawa dahil may asawa at anak na si Dicastro. Si Dicastro nga ang itinuturong pangunahing suspect sa pagdukot kay Catherine. Ito'y base sa mga nakalap na impormasyon ng mga otoridad mula sa salaysay ng pamilya ni Catherine at conversation ng dalaga at kaibigan nito. Napagkalaman nila sinasaktan ni Dicastro si Catherine. Base rin ito sa payag ng pamilya ni Catherine, minsan na rin umuwi ang dalaga sa kanilang bahay na may mga pasa at sugat. Lumalabas na nagsimulang mag-away ang dalawa nang isumbong umalaw nga ni Catherine sa legal wife ni Dicastro na may ibang babae ito. Nagalit umano si Dicastro dahil ayaw pa nito makipag-iwalay sa kanyang legal wife. Pero ayon sa payag na kaibigan ni Catherine, nang gabing mawala ang dalaga ay kikitain daw sana nito si Dicastro para makipag-iwalay na. Ngunit ayaw umano makipag-iwalay ni Dicastro. Samantala, ayon sa ilang ulat, nagsalita na ang legal wife ni Dicastro na piniling hindi ilantad ang kanyang pagkakakilanlan. Itinanggil ito na sumbong sa kanya si Catherine na may ibang babae ang kanyang asawa. Sa kabilang banda, ibinanggag ni Police Colonel Jacinto Malinaw Jr., Regional Chief ng CIDG-4A, na mariin itinanggi ni Dicastro ang kanyang involvement sa pagkawala ni Catherine. Sa kanilang investigasyon, iginit din umano ni Dicastro ang kanyang karapatan na manahimik hinggil sa kaso. Sa ngayon, inalis na sa kanyang trabaho si Dicastro at sinampahan na rin ang patong-patong na kaso tulad ng kidnapping at serious illegal detention maging ang apat niyang kasabwat.